Dito na kami sa H-Mart. So, kunin ko yung listahan ni Mama. Eh ano ko, kukumplituhin ko bago magalit. Grabe ka naman. Hindi naman. Sige, alis na ako. Okay. Huwag mo ko i-video punta dun ha. Bakit? Yung pantalon ko kasi ay... So, may butas. Ganda. Ayan, siya na lang yung papasok mag-grocery. Nung kulang sa hindi namin nabili sa Acme. Ito lang ako sasakyan, mag-aantay. Konti lang naman ang bibilhin niya doon. Okay. Guys, habang nag-aantay tayo, nag-grocery. Nanonood lang ako ng vlog ni Simply Race. Okay. Maybe get like 2 each. Nood-nood lang tayo ng vlog habang nag-vlog. I can only get 2. Oh. Nandito na siya, tapos na siya mag-grocery. Hello, hello. Tagal mo, dami mo palang binili. Ha? Dami mong binili. Kita ba rin? Bingi ako. I-ready na natin guys yung alcohol kasi sprayhan natin siya. Ang masarap na tubig na natikman ko ay sa, guess where? Sa Pilipinas. Sa Naga Camarinesor. Yung living water. Sarap ng tubig na yun. Gusto ko yung tubig dun. Yung tubig galing Isarog. Tubig Isarog. The finest mineral water. Isarog Springs. Pauwi na tayo. Pauwi na kami. Alam mo yung tubig dun sa ano, yung sa inyo be, sa bahay nyo? Ano, kasing ka-taste nung ano, nung tubig sa Korea. Nung ininom nating tubig sa Korea. 5:06. Pwede naman dito. Ay. Uy. Ano yun? Okay, so marami pa rin nagsasakyan. Marami pa rin tao sa labas. Walang social distancing. Oo, tingnan mo. Sige, hit pa more. Kasi mga ano yan. Wala si mga homeless siguro. Hit pa more. Meron namang shelter na binigay. Kaso may time, di ba? Ewan ko, siguro, hindi na naman siguro sila palabasin yan. Sana. Kasi, ano, kawawa naman. So, pauwi na kami. Malapit na kami sa bahay. Parang uulan na naman. Malamig na naman na yun. Malamig pa rin. Di ba dapat warm na? Hindi. Snow ba? May snow pa nga pag March eh. Oh? Di totoo yan. Happy birthday, ate babe. Gaya pansit. Ate babe. Dugay na kay Kusig. Handong og pansit, ate babe. Ba't di ka bumili ng lulutuin? Kaya nga. Ng ingredients. Sarado din na malapit kami sa mga establishments dito. Sarado sila. Sarado sila. Okay, malapit na kami sa bahay. Magpa-park. Okay, we're here. Malamig. Kunin lang namin yung aming mga pinamili. Ko lang tong ano yung Bango! Parang may nag-grill. Okay, ito na yung mga pinamili namin.
Ha? Mabango, parang may nagba-barbecue. Hey guys, ayun. Sa bahay na kami, finally. Ito yung pinamili namin. Trinahin namin itong mga menu para pwede mabaon ni Grace. Yung mga maliliit lang, hindi masayang. And Iced tea. Hindi lang mini yung iced tea. Hi. Saan ko tayo lagay? Ha? Tawid ng ano? Sama? Bili kami ng Yatos, Ba't hindi kita? mustard chips. Wala Gatorade. Ubos. Walang tissue. Yan, 4. Mama, akin, sa kaping. Yan. Apat ba yan? Balik natin sa bag. Saan? Balik ko dito. Meron kami 3 trays Oh. na egg. Wala na. Mo na pa yung last na bukog. Wala na. Sila ka pa. Duha. Kaya nakaabot pa mo sa bukod. Tapos, bumili kami ng spinach. Ga. Dali ka nakapuloy pa mo bukod. Beans, magluluto ako. Lulutuin ko yan ngayon, beans. Paano ba yung isa nito? Ano yata ito eh? $1 isa or mga 75 cents lang. Isa. Yung isang ganito. Isang ganyan. 75 cents. Tapos sili, ito. $1.65. Organic banana. Tapos sa H-Mart nga. Bumili kami ng kano kaya yung organic banana? $0.99 per pound. Tapos yung nakuha namin, 3 pounds. $3 mahigit. Tapos pampano, isda. Tawag nga nung bag. Ito. Isda. Tapos, dito may Walmart. Wala nang gagatas. Walang gatas sa Walmart. Meron pero hindi ganyan. Meron pero hindi ganito, ubos doon. So pumunta akong Acme. Bumili ako ng gatas, dinalawa ko na kasi dalawa na lang nasa shelf. So kinuha ko na yung last na dalawa. June pa naman expiration. June. Yung ano nito, dalawa. Okay na lang ito. Ano yan di sira? Lagay mo lang sa Trash na to. $5.99 yung isa. $5.99. Tapos, pabili si mama ng grits sa H-Mart. Kasi wala nang grits sa Walmart at sa Acme. Walang grits. Opo. So, iba-iba yung groceries na pinuntahan namin. Yakult sa Ubus-ubus H-Mart. yung paninda nila. Daming shelves na empty. Empty po. Opo. Sa grocery. Wala Walang akong isda. butter. Dalawang klase ng isda. Pumpano, tsaka Ang ano po talaga as in wala sa Walmart ng toilet paper. Wow. Wala din sa Tissue. Wala din toilet paper at tissue sa Meron doon parang 4, $10. Oh, grabe Oh. naman yan. Sa akin Sa Acme. 250 ang isa. Bagel. Tapos, ito, swirl. Tamas, cinnamon raisin, masarap to. Tapos, Nakalimutan ko yung tawag. Gumawa ako na
nakakapagod. 30 minutes kung minutes yun. So, Pwede rin yan gasarin na. pwede. Masa, Opo. pwede. Bugay mo agkuhan. So, Hindi ka ayan. naman manong mag-iimok. Ito lahat pala less than almost 200. Palagay na natin $200. Sa Walmart, $100. Nasaan yung sa H-Mart? Ay, ito. Okay, sige. Ito pala. Ano? Sa H-Mart naman, 72. So, 173 plus 16. Ay, So, hindi less nga. than 200. Less than 200 nga. Malapit na mag 200. Ito lang yun. So, saan naabot ang 10,000 pesos mo? Hindi, pero marami May naman mga yung meat ano, naman, meat tsaka sa isda. May tubig pa. Oo nga. Ay, 2 tubig. Kasi sa isang tindahan, isang tubig lang mabibili mo. May sira kang nakuhang plantain. Isang pack. Sabi ko nga, mas fresh sa H-Mart ang plantain. Ganon. Ma'am, wala kinahanglanan nila tuon ma. Tapos ba yung mga chichirya pa? May nakuha. Ay, sira. Kaya siya mura. Mas maganda yung I-fried na fresh. lang naman, i-fried. Oh, i-fried na to ngayon. Mas fresh talaga yung plantain sa sa H-Mart kaysa sa Walmart. Ayan, lulutuin ko yung plantain. I-fried ko. Ito. Ito yung ano namin. Chill. Kawawa naman. Ayan, tapos ko na siyang hiwain sa kalahating kutsilyo. Tapos, yung bagong kutsilyo, lalagyan ko ng mainit na tubig. Ayan guys, naligo na ako. Ang sarap ng tubig kahit malamig. I mean, warm naman yung pinaligo ko. Ano kaya masarap kainin? Ano ginagawa mo, be? Ano ko lang i-upload ko ulit? Magpiprito ka ng plantain. Yan yung saba namin dito. Wala kami ditong saba na saba talaga. Tingnan natin. Oh! Hindi ka nag-vent. Bakit mag-a-alarm na naman yung smoke detector natin. Buksan yung ano. Buksan ko yung pinto. Oo. Sige. Okay. Ganito lang. Anong oras na? Masyado pang maliwanag sa labas. 5 pa naman. 6 o'clock na. PM. Dari na lang natin gigamit ka. Murag Kana mo kay di mo stick ba? Di mo stick ang kuan. Ang What? Ayan na guys. Yung saging. Si Payne magluluto daw ng fried egg. Quick sa Tagalog. Fried egg sa Bisaya. Ewan ko ba fried egg sa Bisaya. English pa. Fried egg. Fried egg sa Bisaya. Fried egg. Fried egg sa Bisaya. English na yun. Tinigasan mo na. Fried egg nga tawag na muna. Fried egg. Kape ako. Yes muna ako. Pili ako ng flour. Abush.
Ayan na ang finished product. Inom tayo ng kape. Oh, ano man nalastas na. My favorite. Nood muna ako. At gumagawa si Pam ng quick. Ayan na. Ready na yan. Ayan. Ito gamitin mo ba, oh? Ayan. Bakit? Ito na pa ang gusto niya. Ay, olive oil kasi yan. Ano ba ito? Canola. Yan na yung ginawa ni Pam. Galing. Ang galing. Yan, sarap. Yan na guys. Ang galing ni Pam. Pwede na natin yung gawing negosyo. Benta natin dun sa work ni Grace. Saan? Dun sa work ni Grace, benta natin. Nag-edit ako guys. Yan. Tagal mag-download. Mag-upload pala.